Kahit ano talagang hairstyle, oh. Lalo, James Ray. Kahit ano talagang hairstyle, oh. Lalo, James Ray. Back. Back. Daniel Padilla. Oh, shit, man. Man, so awesome. Bago talaga, di ba? Alam mo, alam ko na yan. Kina ba? Kina tayo, ha? Kina. Excuse me. Pwede manalamin? Excuse me. Pwede manalamin? Gusto kang manalamin? Gusto mo makita ang mukha mo dito sa lamin, ha? Tingnan mo yung mukha mo, ha? Ha? Di ka bakit dito kaya? Uwi ka na! You go away! Out of my face, you know? Go! Go! Man! Pangit! Wala, matay pangit ba? Nalagi mga taong gianak ng hinawayon.